Aminin naman natin o hindi, pagdating sa pagmumotor, marami talaga sa atin ang naghahangad ng may speed and acceleration. May dalawang motor na nangingibabaw sa akin pagdating sa ganyang kategory sa larangan na yan. Ito, yung Yamaha Aerox 155 at Honda ADV 160. Oo, magkaiba sila ng kategory, alam ko yan at aware ako dyan. Pero, pagkaparehas halos sila na upright sitting position, halos somehow magkaparehas din yung positioning ng manibela. Isa kasi is adventure type, yung ADV, and of course, isa naman is sports type, yung Aerox 155. Pero, pero parehas itong may magandang maneuverability, balance at mag enjoy ka pagdating sa mga high speed at cornering and banking lalo na sa mga nagra-rides or even sa mga nagra-race track. So, para sa mga netizens natin diyan na bibili pa lang, tutulungan ko kayo mag-decide kung alin sa dalawa ang para sa inyo. Alam ko yung iba curious din diyan kahit nakabili na ng motor, kaya stay tuned at pagharapin natin ang dalawang motor na ito. Without further ado, let's get right to it. <music> Doing this shit and I'm gone. Pagdating sa makina, parehas lang naman silang mayroong 4 valves, 4 stroke, single overhead cam, single cylinder, parehas naman silang fuel injected, kaya fuel efficient itong mga motor na ito. Yung isa may ESP+, plus, yung isa naman may blue core technology. Parehas din silang may ACG at SMG. Yung sa Honda, alternating current generator. Yung sa Yamaha naman is smart motor generator. Para ito sa mas smooth na engine start at noiseless na ito or walang tunog. Magkakatalo na lang talaga sa displacement ng dalawang motor. Dahil ang Aerox is 155cc at ang ADV naman is 157cc to be exact. Nakalamang ng dalawa pagdating sa displacement itong si ADV 160. Ngayon, tingnan naman natin yung torque and power output. Sa maximum power, ang Eros 155 ay merong 11.3 kW at 8,000 RPM. Habang sa ADV 160 naman ay merong 11.8 kW at 8,500 RPM. Sa torque naman, ang Aerox ay merong 13.9 Newton meter at 6,500 RPM. Habang sa ADV 160 naman ay merong 14.7 Newton meter at 6,500 RPM. So pagdating sa torque and power, may kita na natin na medyo may advantage itong si ADV 160. Pero, of course, one thing na kailangan natin i-consider is yung power to weight ratio. Mas magaan si Aerox dahil lang weight nito ay 124 kg para sa ABS version at 122 kg naman para sa non-ABS version. Sa kabilang banda, sa si ADV 160 ay meron namang weight na 133 kg. So pagdating sa power to weight ratio, I think talagang dikit na dikit ang dalawa ito sa on-hand driving experience. Also, idagdag pa natin dyan na ang compression ratio ni Aerox 155 is 11.6 is to one, habang 12 is to na itong sa ADV 160. Halata naman talaga natin na mas malakas pagdating sa power output itong sa ADV 160. Yun nga lang, consider nga natin yung power to weight ratio. So, talagang dikit kung susumahin. Tignan naman natin yung ground clearance. Napakahalaga din ito pagdating sa mga nagmo-motor. Especially kung gagamitin nyo ito for long drives and for practical usage. Yung iba kasi gusto ng lowered pero syempre yung practical na pang araw-araw at pagdating sa mga iba't ibang conditions ng kalsada, mas prefer ko yung mas mataas na ground clearance. Si Eros 155 ay merong ground clearance na 145mm. Above average na siya. Mataas na siya compared sa mga regular sizes na mga motor. Pero si ADV 160 ay mas mataas pa dahil ang ground clearance nito ay 165mm naman. So pagdating sa mga sides, sa mga higanting humps, sigurado panalo tong sa ADV 160. At the same time, kapag ka napapunta ka sa mga uneven roads and pavements, talagang nadadagay daanan dito sa Pilipinas. Kahit nga yung mga realist lang, diba? Minsan may mga matataas na lubak-lubakan na. So for that, sa ground clearance, I go for the ADV-160. Sa seat height naman, ang ADV-160 ay merong 780mm, habang mas mataas naman si Aerox dahil ang seat height nito is 790mm. Para sa mga nagtatanong, abot pa rin naman ito ng mga Filipino height, especially yung mga around nasa 5 flat, 5'2, kayang-kaya pa rin pong imaneho ito. But of course, it will depend on your driving experience. Pagka medyo nangangapa bata lang sa pagmumotor at baguhan ka pa lang, ay highly recommend yung motorsiklo na abot na abot ninyo. Pero kung may konting karanasan ka na, o kaya naman may magtuturo naman sa yung professionals, o kaya may kaalaman sa pagmumotor, okay din naman kahit medyo mataas ang kukunin mong motorsiklo. Sa fuel tank capacity naman, si Aerox 155 ay merong 5.5 liters na fuel tank capacity. At sobrang nakalamang sa ADV dito dahil bukod sa adventure bike ng nga siya, mas malaki yung kanyang fuel tank capacity na kakasya sa kanya dahil sa dimensions na meron siya. Ang ADV 160 ay merong 0.1 liters na fuel tank capacity. Now, tignan naman natin yung kanilang average fuel consumption. Sa si Eros 155, nakakuha tayo dyan ng around 48.62 kilometers per liter. Dahil mas magaan na ito at mas may konting kabaitan pagdating sa power output compared to ADV 160. So, mas malakas sa konsumo sa ADV 160 na merong 45 kilometers per liter. Of course, it still may vary. Depende sa inyong weight as a driver, sa road condition, at sa iba't iba pang mga aspects. Kagaya ng throttle habit. Pero of course, on a practical basis kahit based on papers, halata namang mas matipid ng bahagya lang naman itong si Aerox 155. Pagdating sa physical looks, kanya-kanya lang ng preference yan. Ika nga nila, beauty is in the eye of the beholder. So, depende sa inyong taste kung alin sa dalawa ang mas appealing sa inyo. Si Aerox nga is sporty looking dahil doon naman talaga siya dinesign habang si ADV naman is for adventure. Ngayon, when it comes to the design, I think si ADV also has a purpose bukod dun sa kanyang magandang pagkakadesign dahil sa kanyang windshield. Medyo may malaking windshield ito. So, kapag nag-high speed ako, medyo mas less yung lula dahil hindi ka ganon kabugbog sa hangin dahil nga may windshield na dumudulas dito. Good for aerodynamics. On the other hand, si Eros 155 ay may maliit din naman siyang windshield. And yung design naman niya is also friendly for aerodynamics. Yun nga lang, medyo yuyuko ka ng konti kung gusto mong labanan yung dulas ng hangin pagdating sa mga high speed situation. Pagdating sa design, parehas naman silang parang made for high speed talaga, diba? And of course, hindi natin maitatanggay na talagang maganda yung pagkakadesign sa kanila ng mga brands ng Yamaha at saka ng Honda. Sa manibela, mas maikli lang yung sa Aerox at mas mahaba naman yung sa ADV pero parehas ko silang gusto dahil napakadali lang nila isingat sa mga traffic situation dahil may pagka-aggressive yung positioning ng kanilang manibela. Though for the style, magkakatalo na lang kung alin sa dalawang yung mas stylish sa inyo. Si ADV 160 kasi mayroon siyang hinahati na parang rugged look dahil sa kanyang naked handlebar habang si Aerox 155 naman ay super sporty and futuristic dahil covered ito ng mga plastic fairings. Parehas ding napakaganda ng na kanilang digital meter panel dahil parehas blue ang background and white yung fonts. Super creative at kakaiba nung kay ADV160. Yun nga, kagaya na sinasabi ko, for adventure, super rugged looking. Habang si Aerox naman ay may somehow sophisticated style na yung kanyang digital meter panel. For me, if I were to give my honest opinion, mas appealing sa akin yung digital meter panel ni Aerox 155. On the other hand, mas gusto ko naman na may windshield itong si uh, ADV160. It gives me more confident na mas magmabilis sa motorsiklo na ito. Tingnan naman natin ang sukat ng kanilang mga gulong. Sa si Aerox 155 ay merong front tire size na 110 by 80 by 14. Habang si ADV 160 naman ay merong front tire size na 110 by 80 by 14. Parehas lang pala sila ng size ng gulong sa unahan. And of course, parehas silang tubeless. Pinagkaiba lang yung ADV 160 ay merong dual purpose tires. Habang for regular tires naman ang meron itong si Aerox 155. Sa likod sa ADV 160 ay merong rear tire size na 130 by 70 by 13. Habang sa si Aerox naman ay merong rear tire size na 140 by 70 by 14. Both for 14 inches wheels ang meron tong sa si Aerox 155. Medyo mas malapad ang gulong ni Aerox sa likuran compared kay ADV 160. Though yung mas maliit at mas manipis na gulong ng ADV 160 will have more advantage pagdating sa acceleration. On the other hand, yung mas mataba naman na gulong Aerox 155 will be better on cornering and banking. Dumako naman tayo sa braking system ng dalawa. Syempre hindi sapat na puro mabilisan lang labanan. Dapat may sapat din itong power para kung magbe-brake tayo or may mga sudden incidences sa kailangan magpreno, kakayanin. So sa Unahan parehas naman silang mayroong single hydraulic disc at parehas ding mayroong ABS version. Si ADV 160 wala pa tayong non-ABS version dito as of now na nare-record ko to pero si Eros 155 ay mayroon non-ABS version which is naka-disc brake pa rin naman. Still, we're going to the ABS version kasi yun naman talaga yung the best braking system na meron tayo ngayon. Pagdating sa likuran do nagkatalo dahil si Eros 155 is still naka-drum brakes pa at naka-disc brake na itong si ADV 160. Parehas silang isa lang ang ABS or meron lang single channel ABS. Pinagkaiba lang, syempre, mas prefer natin yung disc brake compared sa drum brakes. Mayroon din namang advantage yung drum brakes. Based sa aking experience, yung drum brakes ni Aerox is hindi nga ganun kakapit. So, mas less ang tendency na mag-lock ito kung sakali man na magsi-single brake ka lang or yung likod lang yung magagamit mong brake sa sudden stop. Habang, on the other hand, yung disc brake naman is mas malakas yung kapit. So, also, mas malakas yung tendency niya na mag-lock kapag ka nag-single brake ka lang. But, of course, always use both brakes. Kaya, for me, lamang pa rin itong AD DV160 pagdating sa braking system. Sa suspension naman, parehas silang naka-telescopic fork sa unahan at sa likuran naman, parehas din silang naka-dual shocks. Si Aerox is regular unit swing lang habang naka-twin shock naman na may baso itong sa ADV160 and branded pa po ito. Showa shocks po yung gamit niya. So pagdating sa suspension, honestly, based on my test drive sa dalawang motor na to, parehas silang mayroong stiff na suspension. I think they're both made to go on high speed dahil yung mga stiff na suspension, yan yung mga kadalasan ginagamit sa mga kare yung mga kalsada kasi sa racetrack is asfalto at minimal lang yung mga lubak-lubak doon. So, they need to be as stable as possible. Lalong-lalong na pagdating sa mga cornering. So, they both have a stiff suspension and medyo mahirap naman talaga pakiramdaman yung kung alin ang mas magandang suspension dahil kahit anong brand pa ng suspension yan, most likely pare-parehas lang sila ng pakiramdam. Mahirap talaga yung masasabi mo. Nararamdaman mo siya in real life situation. Maliban na nga lang kung specialized ka sa pagkalikot ng mga suspension or paggawa ng mga suspension. But for me, the suspension is almost the same. Parehas silang stiff. Masasabi kong made for high speed. May isip siguro na iba, eh pang adventure nga ADV, di ba dapat mas maganda? Yung ADV 150 po, yun yung feeling ko na mas suitable for everyday condition kahit na yung mga rocky roads or bumpy roads natin dito and even pavements. All good sa talaga yung 150. But for the 160, I think it's made for high speed. Kaya nga naisipan ko silang pagtambalin eh. Kasi parang parehas na silang dinesign ngayon para magmabilis kasi nasa duluhan yung laban nila. Speaking of duluhan, may meron din isang kinalamang itong sa si Eros 155 dahil meron din itong VVA or Variable Valve Actuation na pagdating mo sa mid to high RPM magbabago yung kanyang camshaft kaya mas mamamaximize mo yung dulo pero I think may advantage pa rin talaga itong sa ADV 160 kasi halimaw ito pagdating sa duluhan even the PCX 160 ay hindi kakayanin sa ADV pagdating sa duluhan pero that's on another comparo so abangan nyo na lang or kung gusto nyo mapanood yung ADV versus PCX 160 i-comment nyo na lang sa iba ba sa bore and stroke ang ADV 160 160 ay merong 60 by 55.5 mm. Habang sa si Eros 155 naman ay merong 58 by 58.7 mm. Isa pa sa dapat natin i-consider of course yung convenience na kanilang under seat storage. So si Eros 155 ay merong 24.5 liters na seat storage. And honestly, napakalaki na nito na at kasha dito yung mga full face helmets. Of course, depende pa rin sa brand at sa shell. Pero yung aking ID helmet Spartan, available sa Shopee Nedi Shop for only 3,250. Nagkasha naman po sa Aerox 155. Pero, mas malaki ang seat storage ni ADV160 dahil 30 liters po ito. Unfortunately, medyo mas makipot yung design nito kaya hindi nagkasya yung ating ID Helmet Spartan dito sa ADV160. So, let's talk about yung kanilang mga special features. Sa si Eros 155 eh, ay merong Yamaha Motorcycle Connect. Siyempre, yung Y-Connect is wala yung ADV160. Yung Y-Connect, may connect mo yung, yung, smartphone sa iyong motor kaya makikita mo yung mga messages mo, mga calls mo, and of course, monitor mo din via app kung dapat ka na bang magpa-change o preventive maintenance, kung saan yung last parking location, at kung ano yung ranking mo sa lahat ng na at gano'n ka ba kaalaga sa motor mo, etc. Marami pang iba. So, if you want something na easy to monitor, future-proof talaga yung functionality na yon ng Aerox 155 na Yamaha Motorcycle Connect. Handlebar switch control, yun yung pinaka-control para sa kanyang panel gauge, kaya super convenient habang drive ka, pwede mong check-check yung mga meters mo. Meron din siyang electric power socket dun sa kanyang bulsa sa unahan, so pwede ka mag-charge ng inyong mga gadgets while driving. Kagaya na sinabi ko, meron siyang enhanced instrument panel kaya mas appealing sa akin yung kanyang meter panel. Meron din itong LED headlight and smart key system. On the other hand, si ADV160 naman ay merong USB ready na charging port. So no need for any adapters kung magcha-charge tayo, cable na lang. So for me, mas convenient 'yon. Do parehas naman silang may charging, kay ADV160 makakapag-charge ka na even without aftermarket adapters. All LED na rin yung kanyang mga lighting system. I think pati yung mga turn signals niya is all LED. Unlike kay Aerox, so ibang ilaw niya is steel bulb type. Si ADV160 is all LED na po lahat. Ang advantage noon, syempre, mas matagal mapundi and mas futuristic. Meron din itong adjustable windshield. Kagaya ng sinabi ko kanina, super convenient dahil less stress pagdating sa mahabang biyahe, especially on high speed, less pagod sa hangin. Meron din itong new fully digital meter panel. Kagaya ng sinabi ko kanina, it's also good looking. And kakaiba yung controls. Parang ang joystick, Diba? Sabi ko dun sa full review ko. Kung di nyo pa mapapanood yun, ilalagay ko dyan sa taas. Yung full review ko for adv 160. Of course, meron din itong Honda Smart Key. Kaya, keyless entry na dun po itong isang to. And meron din siyang idling stop system. Ganon din naman si Aerox Stop and start system. Parehas lang yun na pating sa traffic situation. Within 3 to 5 seconds, di mo tinatrottle. Mamamahinga yung makina or mamamatay siya. I-twist mo lang ulit yung throttle, bubukas na siya ulit. No need na susiyan. So, that's good for less pollution and of course, less stress sa ating makina. And, mas fuel efficient. Meron din itong hazard bo button. I think si Herox din naman ay merong hazard button. So, both are very useful. Lalong-lalong na kapag medyo foggy or hihinto ka, emergency, etc. etc. Last na feature niya is yung tapered handlebar. So, yun nga, napaka-appealing ng naked handlebar kasi yung ADV-160 is halong sophistication and rugged look. So, halata mong sophisticated siya at mamahalin. Pero yung hinahatid niya na itsura ay halata mong kaya din kahit mapunta ka or mapadpad ka sa mga medyo uneven roads or pavements or semi-off-road experiences. On the other hand, kaya pa rin naman ito ni Eros 155. Yun nga lang, medyo mas sporty looking siya. Mas feeling mo na mas made for it yung ADV 160 kasi nga adventure ito at naka dual sport tires pa. So, syempre, baliwala lahat ng sinabi ko kung naman may alang alang yung budget natin na pambili, di ba? Kahit gandang-ganda ka na sa motor, kung kulang ang budget mo, syempre, yun yung unang-unang -una i-consider mo. Ang Eros 155 ay merong presyo 124,000 pesos. Habang sa ABS version naman niya ay merong 140, 145,000 pesos. So, nagkaroon na rin ng konting price increase itong si Eros 155. And of course, you have an option para sa mas murang non-ABS version without all that fancy stuff like yung ABS na safety feature, keyless system, wala yung mga yon dun sa non-ABS version. Pero at least, you have an option para sa mas tipid version, ba? Diba? Si ADV 160 naman ay merong presyo na 164,900 pesos. So, makikita na natin na sobrang laki na kanilang price difference. So, depende talaga sa inyong budget kung kung sa dalawa yung mabibili ninyong motor. Pero at least, they are both good choice kung alin man sa dalawa ang mapipili ninyo. So, ayun na nga ang dalawang motorsiklo ngayon. Una pumapasok sa aking isipan pag sinabi mong speed and acceleration sa isang motorsiklo. The decision will still up to you. Kasi nga, magkaiba naman talaga sila ng category. Di-decide mo lang talaga, depende sa inyong budget. Pero itong dalawang to is always fun to drive. Kaya, nagustuhan ko talaga sila parehas pagdating sa driving experience. Kayo na sense. alin sa dalawa ang nagustuhan nyo? I-comment nyo naman sa iba ba? Mayro pa ba kayo ibang mga motor na gustong pagtambalin. Next vlog, comment your suggestions below. Siguro aking final verdict, kung ako ay medyo gusto ko ng mabilis na motor, pero hindi sapat yung budget ko, I'll go for the Eros 155 dahil may two options na siya. Even yung ABS version is the na mas mura compared sa ADV 160. Ngayon, if I have all the budget in the world and may sobra naman akong pera, I'll go for the ADV 160. Basically, dahil yun nga, mas gusto ko siya pagdating size because of the windshield. Pero it doesn't mean na hindi maganda sa high speed itong sa Eros 155 dahil it's always fun to drive dahil nasa kanya yung Mio bloodline so mahirap pa rin talaga mamili sa dalawa kaya yung huling decision talaga nakadepende talaga sa budget ninyo sense. yup, that's my personal and honest opinion based sa dalawang motor na to, kung nagustuhan mo to don't forget to give this video a thumbs up, subscribe again, this is Nea Adriano, always keep it cool and ride safe always bye now